Ayan, good morning. Hello, uy, hello, uy. Good morning sa tanan. Alright, so karon na napud ko diri sa Pasig River kay alas kadadawon ako diri nag-bike ko guys. So na ako diri sa may Guadalupe part banda para which is kitang-kita nato ang Pasig River sa tan-aw ninyo, di ba? Sobra kalimpyo na guys rather than before nga daghang kay basura, gabi kudos jud kaayo sa mga nagahinlo diri. Og karon as you can see, very solemn and ang sarap magmuni-muni ang tumitingin-tingin dito. And also as I said, kahapon gidagsa sa mga isda ang Pasig River. Karon tan-aw ninyo daghan kayo langgam. Ang daming ibon guys. Ang daming ibon nagsisiliparan dito, 'di ba? So that means talaga na ang linis tingnan talaga ng Pasig River. Kasi you know, they can just fly here around na parang ang peaceful, ang sarap talaga ng umaga na dito sa Pasig River. And take note, hindi siya mabaho, which is rather than before, ang baho-baho talaga ng basura. Pero ngayon, ay, na-amaze talaga ako. Nagba-biking lang ako dito, pero napapastop talaga ako dito sa Pasig River para tingnan at ang ganda nito. Tingnan mo, ang daming ibon, 'di ba? So, ayan. Ito ang update ng Pasig River ngayon, which is kahapon. As you can see if you've seen my previous video, ang daming mga water hyacinth. Ngayon, medyo kakonti na lang. And that's good to know. Pero alam naman natin kung saan napunta yung mga water hyacinth kahapon. Nandun na yun sa Manila Bay. And that's not good for the DPS kasi lilinisin na naman nila yun. Pero guys, expected na wala na masyadong water hyacinth in the following days kasi wala na dito sa Pasig River masyado din. So ayan, that's my update for today. Thank you for viewing this video. Thank you. This is ECSO. Please subscribe.